Now let's do set number 46, mathematics. Question number 1. Melinda and Joaquin can restock an aisle at the supermarket in 1 hour working together. Melinda can restock an aisle in 1.5 hours working alone. And it takes Joaquin 2 hours to restock an aisle. If they work together for 2 hours and then work separately for another 2 hours, how many aisles will they have completed? Let's do solution number 1. Yung tinatawag nating titig method. Wala lang titig method. Kasi ito, nakakatulong ito during actual exam na hindi ka na magtagal sa isang question. Habang nagbabasa ka, dapat nagko-compute ka na. So, alam mo na kung working together sila, in 1 hour working together, isang aisle ang matatapos nila. Huwag mong kalimutan yan habang nagbabasa ka. Next, si Melinda nag-restock ng aisle pag siya lang 1.5 hours working alone. And then it takes Joaquin 2 hours to restock an aisle. Habang binabasa mo yan, iti-take down mo yan sa isipan mo. If they work together for 2 hours and then work separately for another 2 hours, how many aisles will they have completed? Itong una mismo, together for 2 hours, may 2 aisles ka na. And then work separately for another 2 hours, separately. Yung isa si Joaquin, kasi itong si Joaquin, 2 hours to restock an aisle. So may isa na. Yan yung kay Joaquin, ito yung together. Next, how many aisles? Hindi pa, itong si Melinda. Si Melinda, 1.5 hours, makatapos yan ng isa. Yan yung 1.5 hours. So, meron pa siyang tatrabahuin na 0.5 hour, half hour. Ibig sabihin, yan yung 1/3. Bali, sa half hour, makatapos na siya ng 1/3. Kasi ang next hour niyan, 2/3 niya. So, hayaan mo na. I-erase muna natin to. Bakit darating pa tayo dyan? So, yung half hour, yan na yung 1/3. Kasi makatapos man siya ng 1.5. Yung half hour is 1/3 ng 1.5. So, ang sagot dito ay 4.33. Letter C. Yan yung solution number 1 natin. Mahaba lang yung explanation, pero kung tutuusin, less than 3 to 5 seconds lang, masasagot mo na siya. Para mas lalong maintindihan, let's do solution number 2. Mas madali mo siyang intindihin. Sa actual na exam, hindi naman 100% na ito yung lalabas. Bali, ito yung mga examples na posibleng may kalintulad nito. Tapos, sa actual exam, kapag makakita ka ng pare-parehong ganito, so mas may idea ka na kung paano siya sagutan. Kaya wag niyong i-memorize yung answer. Ang magandang gawin niyo, pag sinabing review, i-review niyo yung process kung paano siya sagutan ng tama at hindi yung sagot mismo. Now, let's do solution number 2. Gagamitin natin ang formula na rate equals distance over time. Yung distance natin, yan yung job or yung aisle ba na matapos nila. Tapos yung time, yan yung hour. Ang hinahanapin natin ay, sa tanong dito, if they work together, asa naman yun, how many aisles will they have completed? So yung job ang hanapin natin, yung letter D. So i-transfer natin si T dyan, pang-multiply natin yan. So that means D is equals to rate times time. Next, ang hanapin lang natin na rate ay yung kay Melinda. Si Melinda can restock 1.5 hours. Bakit siya lang ang hanapin natin? Given na kasi, pag sila, if they work together, asa na yung work together dito? Melinda and Joaquin can restock an aisle at the supermarket in 1 hour working together. If they work together for 2 hours, syempre, 2 aisles na ang matapos nila.
Again, given na dito na in 1 hour working together, isang aisle ang matatapos nila. So, if they work together for 2 hours, 2 aisles na ang matatapos nila. Then, they work separately for another 2 hours. Itong another 2 hours separately, si Joaquin ay makarestock at 1 aisle for 2 hours. So, 1 aisle, yan yung kay Joaquin. So, ang hanapin lang natin ay yung anong magagawa, ilang magawa ni Melinda sa loob ng 2 oras. So, ngayon, yung rate ni Melinda. Asa na ba yung rate ni Melinda? Ay 1.5 hours. Ang rate ay yung distance. So, yun yung job. 1 job. Tapos, yung oras na 1.5. Ito yung rate. I-multiply mo sa time na 2 hours. Then, work separately for another 2 hours. 2 hours. So, ito yung, job. Ito yung hours. So, cancel out na yan siya. Ngayon, ang matira na lang ay itong word na job. So, this is 1 times 2 equals 2 over 1.5. 2 divided by 1.5, this is 1.33 or matahaba pang 3. So, dito lang tayo sa hundreds or 2 decimal places. 1.33 ang matapos ni Melinda. Yan yung i-add mo dito, 1.33. Yan yung kay Melinda. So, a total of 4.33. Letter C. Ulitin ko lang yung solution number 2 para mas lalo nyong maintindihan. Melinda and Joaquin, i-delete natin ito, can restock an aisle at the supermarket in 1 hour working together. Melinda can restock an aisle of 1.5 hours working alone, and it takes Joaquin 2 hours to restock an aisle. If they work together for 2 hours, and then work separately for another 2 hours. So, dito sa 2 hours, meron na silang 2 aisles. Kasi sa given 1 hour working together, isang aisle. So, 2 hours, 2 aisles. Next, then work separately for another 2 hours. Si Joaquin can work 2 hours, can finish 1 aisle for 2 hours. So, isang aisle na yan sa 2 hours dito. Then, si Melinda naman, kasi makatapos siya ng 1.5 hours, yan yung sinusolve natin dito. Na rate equals distance times time, over time. Tapos yung distance natin, yan yung si job natin or yung aisle na matatapos niya. Then, tinatransfer natin dito si time kasi yung distance ang hinahanap natin kung ilang aisle or ilang job ang matatapos ni Melinda. So, this one is distance equals rate times time. So, si rate ay 1 job over 1.5. Yan yung kay Melinda. Multiply mo sa given na 2 hours. So, pag multiply natin yan, that is 2, 1.5. 2 divided by 1.5 is equals to 1.33. Yan yung kay Melinda. So, i-add mo yan lahat. Ang total ay 4.33 aisles ang matatapos nila sa loob ng yung first 2 hours na pagtrabaho na sila together, and then yung work separately na another 2 hours. So, ang sagot dito ay letter C. Now, let's do solution number 3. Bakit ang daming mga solutions, madam? Kailangan ba yung mga solutions? Hindi. Ang akin lang ay para mas maintindihan nyo. At kayo nang pumili kung ano yung style nyo sa pag-solve nito. So, depende kung na-gets nyo na, pwede nyo nang i-off ang video ito. Ang akin lang ay
sana mas lalo mo siyang maintindihan na hindi naman siya ganun kahirap intindihin. Intindihin mo lang siya, madali lang siyang isolve at madali niyo lang makita yung sagot. Next, itong solution number 3, pareho lang naman siya sa solution number 1 at saka number 2. Pero, i-detalye natin ito. First, again, working together, pagkatapos ng working together, itong if they work together for 2 hours, syempre may dalawang aisles na siya. Okay. Next, ito namang si Joaquin, for 2 hours separately, so may isang Joaquin na natapos, isang aisle na si Joaquin. Next, kasi ang tanong dito kung ilan lahat ang matapos nila. Next, itong si Melinda, sa loob ng 2 oras kasi, yung work separately, may isang aisle nang matapos si Melinda. Ngayon, itong half hour, 0.5 hour na natitira, kasi bago mag 2 hours ang work separately. So, 1.5 hours pa lang, tapos na si Melinda. Mayroon pa siyang natirang 0.5 hour. Itong 0.5 ay 1/3 ni 1.5. Again, si 0.5 hour ay 1/3 lang ni 1.5 hour. Itong 1/3 na to, yan lang yung idagdag mo dito. 1/3 sa trabaho. Ito kay Melinda. Katapos siya ng isang trabaho in 1.5 hour, then mayroon pa siyang half hour, which is yung half hour is just 1/3 sa 1.5 hours niya. So, idagdag mo yung 1/3. Ang total nito ay 4 and 1/3 or 4.33. Letter C. So, kung tutuusin, yung solution number 3 ko, pareho lang siya sa solution number 1 at number 2. Bali, iba-iba lang yung pagka-explain ko siguro para mas lalo nyo maintindihan.